guys, may dragon na rin sa kabila dyan. Ayan, kamusta naman kayo mga guys, mga ka-dragon? Ano, pagdaday? Welcome to SM Baguio! Yan, mga nakajakita, nabiglang-lamig yan. Sabi mo, pagkano sa likod? Bakit tinanggal mo yun sa mong jacket? Iba na naman. Yung? Pang sasakyan lang yan? Hindi. Ay, nakalamig. Hindi mo yung model. Ay, yung babae. Hindi na. Kaya nga. Hindi. Ayun. Basta ko po mamit. Pasyal muna kami dito guys sa sa kanilang SM. Kasi imimit namin si Ate Ivory. Yes, dumating siya guys from Singapore. Nung 21 pa siya nandito pero nasa Cagayan lang sila. Yun lang namin siya mamili. Dahil pumunta sila dun sa province ng kanyang asawa. Wala kayo lang yung sound? Oo, ako nga rin nag-kursay. Ag-kursay tayo garon. Yung mukha ko nga, nababalat ko lahat. Ternuan pala kayong dalawa na naman eh. Ano masasabi niyo? Sabi niyo kanina, hindi malamig. Malamig na. Malamig na. Kanina kakapal ng suot ng teligaya. Paano kayo nag-init? Ternuan kayong tatlo. Gaya-gaya sila ng outfit. Ito oh, nakabots oh. Pinta, pinikurat ka. Tagal naman nila sis. Hi guys. Hi guys. Pinagano mga tawag ka ni? Tsaka tangkad mo na rin ako. Maabutan mo na si Kaka. Ay, Lapit na, awanan oh. pa. Naabutan na ka. Hindi pa yung nagpatulay. Ang tawag yan mo? Dito na. KFC. Yan, kakain muna kami guys sa mga inasal at gutom na gutom. Mag-only rice tayo. Kaya lang, walang pwesto. Ilan ba tayo lahat? Ilang kayong ano? Ilan ba tayo? 15? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alright, sexy naman yan. Outfitan girl. Sexy yan. Dito ka na. Yung ipabuntis, dito ka na. Senyor. Ay, senyor, kayo ay. Ayun, doon ka pwede. Doon, magtabi na kayong dalawa. Doon. Gutom na kayo guys. Ay, ano ba yan? Ayan ko. Saan talaga guys? Nag-travel kami ng alas 2. Nakarating kami ng oras, alas 10. My goodness. Magtanong kami ng parking na. Maraming tao dito sa Baguio. Sabado kasi, tsaka bukas linggo. Yung pang-agahan namin pananghalian na rin. Guys, nandiyan yung dalawang seniors natin, oh. Antay, wala kang shade. Wala ka bang shade? Salamin? Wala. Eh, tapos na kami eh. Nagsalamit. Wala, tarin ang tinigay. Paano nakaganyan ka? Picture taking? Madilim-dilim daw. Naman picture. Kadilim-dilim eh. Siyempre, Oo, nakasalamin ka. Katulad kahapon sabi niya, wala, napapaulan yung pala. Pagtanggal yung salamin niya, tawa siya ng tawa. Akala niya daw napapaulan. Ano kayo ni? Kasar ng ganun. Nakakain mo na? Kain ka na naman. After nito guys, baka punta muna kami ng hotel para magpahinga. Mag-change ng outfit. May pa-change outfit daw sa Teligaya. Okay, nandito na tayo sa ating matutuluyan sa Balay Dominic. Balay ni Doms. Oh, yaman mo Doms. Sa'yo pala ko. Ikaw, Domsa. Baba na guys, mga titas. Bye. Okay. Pati yung green ante. Ayun. Go!
Doon po. Itong van na to guys, sa ano yan, sa anak ng Tipasi. Nagmamaneho yung manugang niya. Yayamanin yan, isang Tipasi niya. Pag yung mga ganyan ka, ay baba. Ayan ko na siya dyan, ay baba. Ay naman sila ata rin guys yung ano, nakapulang sasakyan. Ay, meron pa pala doon. Ay, pagoda ang mga inday. Aroy, puro pataas! Aroy, Diyos ko! Chacha! Chacha, magtanggal ng shoes bago pumasok dyan. Ito na kayo, ate sa kabila. Oo, kapilang bala. May, kala ko basa. Ayun sa mga shoes, Chacha. Pwede magluto dito. Bawal. Kung hanap ka ako ng Tignan naman. Ako lang ikaan ko. Agad-agad. Tulid-tulid ka dyan. Ako naman to Parang gusto ko lang yata matulog dito. Para kayo kung maglabas, antayin ko na lang kayo. Oh, dito pwede na ako. Kain na nga rin, no? Hindi na po, magawa na siya ng paraan. Iwan mo sa baba. Ano kayo, aso? Ano yung aso ito, malaki ba? Malit Malit lang yun. Ito kalaki yan. yan, kuya. Yung ano, yung lagayan na ano. Hindi kulungan ba siya, ma'am? Wala. Yung bag lang siya na ano, nakakulong sa bag. Yung parang ito kaya rin dapat may cage. Ba? Puro green. Isa lang po, ma'am? Anong teng? Enjoy ka ba sa travel natin? Napagod akong Napagod ka mag-akyat. Napagod ko. Oh, ano? Nibo na agad? Nibo? Dito pala yung house room sa rin. Tapos yung bantay. Palit dito ka kami, guys. Oh, basahin mo na lang ito, ha? Mga inday. Okay, bye-bye. Oo, na kayo. Yehey. Meron? Ako di ba ako natulog na? Ako, antayin ko na lang kayo hanggang Martes. Dito na lang kami ako. Dito tayo, ante, oh. Yan, sa sopa, pwede po dyan. Saan kayo? Ryan ay. Kami dito. Kami, tayo na lang dito ang girls, oh, sa baba. Kahit saan na. Dito pa nga, pwede pa. Itulid ko ito, ina eh. Pero si Charles, kasarap na umila. Piling mo higa ulag, guys. Pahinga muna kami saglit, guys. Mamaya kami lalabas at nahihilo pa sa biyahe. Antay dahil dito sa labas. Di ba napapasiga vitamins ka? Meron? Hindi. Oo, nandiyo yung fog sa labas. Kalamig. Oh, ayun o. Kala mo usok eh. Ano, grabe. Kaya pala kalamig. Kala ko may aircon sila sa loob. Ano mo talaga natataw? Hindi ka akaw? Hindi. Grabe oh, kalamig yan no? Nanaga natin mo pa. Bahay niya. Dominic. Balay Dominic. Napapa-vitamins na sila guys kasi nga lamig na sila. Napapa-cigarettes. Kataas dito sa Bagyo, guys. Nandito na kami. For the first time natin lang. Oo, yan ang yung usok, guys. Malamig na. Anak ka lang isa ka? Kala mo may nasusunog eh. Si Cooper, oh, lamig na lamig, oh. Ah, nakaunan ka pa talaga dyan, ah.
Nilalamig ka din. Hi guys, bale, pupunta kami sa mga pasyalan. Excited na ang mga inday maglabas. Yan ang mga outfitan. First outfit. Ito guys, ano na to? Sagad na talaga Oo, to guys. sagad na rin to guys eh. Mga nakashortan. Kuya Allen. Alam niyo na Kuya Allen. Pare ko. Si pare oh. Ayan. Say hi to the vlog. Hi vlog. Ayan na, tita. Kaninong phone to? Ayan. Kay Papa. Gagala muna kami. Para tayong nasa Korea. Nasa Korea na tayo. Mga kuryente. Patay niyo yung ilaw. Ay, ito guys yung aming tutuloyan ngayon. Kompleto na ang ating lutuan. May sariling silang gasol. Then may isang room. So dahil kala mo ano? La Trinidad. So, parang pag na... Hindi na bawal mag-parking yung membranes dito. Ito yata yun. Ito yun. Yan nga. Pag malayo lang kasi, malapit natin. La Trinidad. Galing tayo doon sa taas. Kadaming sinampay. Oh. Wow! Ang daming lettuce. Ay, mga strawberry oh. Tumatangkad din sa Ployo, di ba? Grabe oh, daw may ulan eh. Alog lang yan. Sila gusto ko yung broccoli. Yan na yung Ay, inform ko lang kayo sa strawberry farm. May ano dyan. May bayad pag nag-garden. Gala na tayo. Oh my goodness, ang kapal na ng jacket ko pero Daw alikabok eh. May nakita kaming kwan dito eh. Ayun. Tiyak. Ang teligaya na to. Dun tayo. May tawid kaya tayo. Tawid kaya tayo dito. Wow, ang daming lettuce. Ano nga to oh? Cabbage. Ah, siguro yung repolyo na wala pang kwan. ay may pechay bagyo. Ano na sila? Asan? Asan? Ay, yung strawberry o kapitas na sila. Ayun ako, dami pa yun oh. Ano nga ito? Yung ano? Baka repolyo yan. Pechay bagyo. Parang pechay. Hindi. Pechay bagyo. Hindi ah. Hindi. Hindi. Ano ba yung bagas? Pero hindi siya yung katulad ng pechay natin. Ano pala ba? Hindi repolyo yan. Saan sila ate? Sarap ng mundo. Hindi kong naligaw. Gusto ko yung ganito din ako. Ay! Yung white ang... Walang alamang? Awan alamang yun. Ay, dalawa. Ayan. Ay! Ayun ka nilala. Tayo! Ay! Nagado Ilocano dito eh. Sarap na biko, pinipig. Wow, lalaki. Orange, it is orange. Ito oh, tapos itong rin. Wow. Mag-try kayo. Mga strawberry and Ano makamuta? Ay, lahat yan. Kinakain niya. Strawberry wine mo. Medyo ano siya, matamis na may konting asin. Kami yan? 100. Ito, may parang magkano to. Sabihan ko sana sila nana kahit isang ganito lang sana eh. Strawberry scrape. Ay, pingin ako mga. Ang gusto nyo. Strawberry. Pingin ako. Mahawakan ka lang. Kahit yan, mapayat. Sila ate ay.
Wala niyo pa man tinawagan? Saan sila sa bandang gitna? Malaking sunflower, oh. Ito, oh, pwede tayo mamitas dito, oh. Dali na dito, uy. Try natin magpitas. Kaya lang mahal yata. Magkano? Oh my goodness. Masarap din yan natin. Patikim nga ako. Yan. Ito na dapat pinang-picture mo kaysa dyan na sa iPhone. Tingin nga. Ito ang gusto ko, oh. Broccoli. Broccoli, ma'am. 100 Uy. kilo. Gulay po, madam. Isang dan na lang po mga to. Chopsuey set, isang dan na lang po, ma'am. Di ba ate magkasopas ka? Mamaya. Pag gusto niyo po, mami, strawberry picking. Bigat ka palangan na. Mamaya po. Si problem kuat pang saksi abo yan. Saan tayo magtatapon? Ay, mga broccoli yun. Ay, ano? Yung broccoli. Saan? Kanay? Uy, sunflower. Masarap na yan. Naglami. Isa, hindi na makita yung mga bahay dun, oh. Sabi nyo kasi mag-usap pag gano'n. Usok. Picture daw. Yung outfit namin eh, di una si ate. Ha? Ano? Una si ate, so yung magandang outfit. Uli. Ako ang last? Oh my goodness. Kaya ayaw kong pakita sa camera, guys, eh. Kasi ano eh. Ang pangkuan lang daw yung suot ko, pang kurumas ng ano, leddag. Nagbibiro ka ni San Pedro ah. Awan. Ayan, ang aming kamisika, no. Agbalin, agburas. Ngam, 700. Tibayad na. Pagkagay sa kanila. Agbalin na, dyan ah. Tagmamaysa. At least experience Well, Harvest na strawberry. na, kita ni Ajay kalabasa eh, nagkalnat. Kung sa Muntiklar, kung sa Mindoro yan, sa probinsya, pitas na Ito yan. yung sunflower. O, ano mo pa yung focus mo nga. Yeah, dapat na yan. Magkarambas tayo. Palami, na palami, isa. Akala ko ito. Wow, ang lalaki. Doon tayo mag-weekend. Tayo nandito na. Awan, malagbaga na. May mga bakal. Pwede po kayong mamili hanggang doon. Doon sa dulo? Opo, basta dito lang po yung start natin. Sa may mga bakal. Ah, okay. So, ano yung ating Sige. basket na yun? Look, guys. Sarap, sarap, sarap naman. Agbalin niya ag-pre-taste. Dito daw ako mag-start sa mayroong ganito. Yung may bakal. Ha? Sa gitna. Yung may bakal ang pitasin niyo. Ayaw may batal. Oo. Simula dyan hanggang dito. Alam, baka pitasin nyo naman lahat pa. Yung mapula lang. Ha? Yung mapupula Isang lang. kilo lang yung ano natin. Ay, 1 kilo lang yung mga. Pero kung may sobra. Isang kilo. Hindi, akong may sobra di bayaran na lang. Oh, depende pa sa size. Pwede pa. Yung mga malalaki, pwede pa sobra. Sarap naman. Ano po yung pantang kain ngayon or pambiyak? Pangkain lang, pang pasalubong. Pulang-pula. Pero kapag gusto nyo naman po ng pambiyahe ngayon, pwede naman po yung may mga yung hilaw pa yun. Oo. Yung ayaw, hindi pa siya masyadong para kasi mahihinog pa naman po siya. Pwede ba mag-pre-taste kahit isa lang? Pwede naman po. Pwede daw, guys. Dagunting na eh. Karkartibon ba? Ang guntingin mo na tita. Darshim. Tamang maramanan tayo. Kartubo mo. Ganun mo ito ay. Huwag na ugasan, guys. Punasan lang natin. Tama, ito naman taon niya.
Gusto mo pala tikman tayo? Nakalimutan na kita. Naroon dati, nagpang nakaramdaman. Kuha ka pa ng isa. Ano? Nagapitas ng strobe. Strube. Mano may sa kilid to? Purus ka laki. Di! Purus nga purus. Si Master Dragon ang nagpipita. Yan. Na-try na ni Auntie Ligaya. Magtitas. Kahit maliliit. Yan. Oh! Wow. Pag hindi tayo maggunting, tapos ka na, diba? So, malaki oh. Saan? Yung malalaki, pilihan nyo yung malalaki. Dali. Oy, ito, dali, dalawa. Kambal. Ay, laki niya. Oh, nice. Taba man. Ay, Ayan pa oh. Sa puno na. yung mapula, masarap pag mapula. Mukbangin natin mamaya. Oh. Ito oh. Paano picture? Yung sa puno niya. Ako na naman picture na wala ka man lang. Paano to? Sige, Ante, ikaw ulit. Wala na yung gunting. Ano yung gunting? Kaya, Ito na. pati mo nang tuloy. Hindi. Ito. Yan guys, oh, enjoy na enjoy sa Auntie Ligaya sa pamimitas ng strawberry. Malaki guys. Ngayon lang ako makakita ng ganito, makakain ng ganito siguro. Kaya ayaw mo yan kasi matamis. O, doon naman tayo kay Auntie Pasing. Wala. Ito si Papa. Ba't pati yung cellphone na vlog? Ay, di ka nalak na pagmumos. Oy, baka 1 kilo na yan. Tama na. Bigay isama mo. Isama mo na Auntie Ligaya. Oo. Pwede ba Pwede yan, isa lang. Tikman natin guys ha, kumasi. Tigma kami isa. Oh, 1 kilo na to. Ligaya. Tamis. Dapat yung mapulang kiluan nyo matamis. Ay, ang kainin sa'yo. Nako, Tulong tayo. baka may spray naman girl. Tikman mo kay Auntie Ligaya, hindi niya pa natikman. Oh, tikman mo. Bilis, Ante. Kasi ang sa atin na 1 kilo. Alig, kinakain yung balat niya. Ano? Ayaw mo na naman. Ayaw mo na naman personada. Pampangipin yan. Pampangipin. Ay, wala, iwanan ka namin dito. Baka pala sana picturean mo nga ako. Mukbangin natin yan mamayang gabi. Dali, picturean kita. Picturean mo nga ako, Peng. Ante, waka mo to, ate. Nakabog ako. 1, 2. Ante, usod ka nga. 1, 2, 3. Wala si Papa. Oh, kadami na. Sige, isa kaming bakal. Ako nga, picture mo, Peng. Oh, kita. May sa kilod doon. Diyan kanto ko, Seng. Diyan kanto. Mag-picture muna mga kami. Dragon. Ayan, mag-harvest tayo ng mga anak ni Dragon ko. Tsaka kasama kami. Mga strawberry ladies na ngayon. Hindi na Dragon fruit ladies. Dito tayo sa mga dragon, babies ni Dragon. Hi guys! Oh, subscribe niyo raw siya. Subscribe niyo yung channel Si namin. Irene. Pero wala akong ginagawa pa lang. yung kanyang vlog na angkit na vlog. Agkukutal vlog. Oh, dali na, picture. Ano, kasama kami? Oo! Sige, dyan na kayo lang. Ay, kaya ako isang tayo. Wait lang. Dali na, si. Come. Dali na dito. Tara, tara. 1, 2, 3. Magpa-picture mo na ako sandali. Focus mo nga, Beng. Si Papa, hindi na mag-up. Baka yan ang Pag hindi ka lang magkain, May
Nagustuhan na ni Papa magpitas. Naiba ko sa mas gusto mo yan kaysa sa dragon fruit na. Itambling nila. O, yan na. 1, 2. Yung chan mo rin. Yung chan mo rin. Ano magagawa ko ganyan talaga? Ano mo eh? Magkano sa kilo sa dilan mo? Hindi pa natikman na. Tikman mo pang mamaya, wala na. Kung masarap. Yung mapula pang masarap. Paano magkain dito? Check mama tiya dito. Bito mo ito. Iniwan mo na kasi sa ano yan. Kasi dala-dala pa kasi. Ano gusto ko rin yung shade mo eh. Sige, picture. Kaan. Nay, naimas ato yun ni guys, nay. Nilambaga. Ay, Chen, picture mo ako na kasi naman. Ano, maulaw ako pinis. Ano, okay na ba yan, guys? Green label na, tingnan ba ba napigpig sa gamin. Nakailang kilo tayo? Magkano daw? Kung kwenta ka naman sa kilo. Tingin ka dun eh. Ay, di kiloin nyo na lahat eh. Picture pa. Picture mo na bago kainin. Maganda yan, G. Maano siya, malalim po. Sino mag-picture? Ayaw pala, mag-picture na oh. Na ako na. Picture na kayo. Give it Chay! Cha, umusod ka dito, Cha. Bilis. Oh, bago yung siri ko. Tama? 1, 2, 3. Isa pa. Dong, di man nakita na yung strawberry. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Thank you, Gambon. Gambon. Hindi yan ang bon. Walang dato. Dati angup lang agpa. Pwede. Hamog. Kulang na lang. Kulang ng dalawa. Dalawang piraso pa. 2 kilo. Kulang ng 2 kilo, mga 10 piraso. Kasama sa timbang nila. Yung kinain nyo pala. O, kulang daw ng mga 10 piraso. Sige, kahit 10 piraso. Yun, dito. Lahat tayo pag ano, kasama yun. Yung dalawa, 1 for dalawa. Hindi ako pa lang nito. 2.6. Hindi ka ka marunong na pinitas. Yun na, yun wala nang bayad sa mga ano, Nagpiki. nagpitas. Zero visibility? Wala nang makita. Si Madonna kasi naka-shade. Thank you po. Thank you po. Na-experience namin magpitas ng ano, ng strawberry. Tayo ko lang yung ano, tita, manang. Ito pala yung mga broccoli, oh, kaya lang maliliit pa yung bunga. Ayun, oh, nakalalaki yan, oh, kagaganda. Mag-picture nga tayo. Yung maglakad ka lang ng ganun, tas ayusin mo yung buhok mo. Yung ano yun nasa TikTok. Ayun, auntie, oh, wine. Ang sarap na ng wine. Sweet wine. 3 for 100. Ano? Try kaya natin. Yes po, may bubo tayo. Ito siya. Magkano po sa ganyan? Tatlo to, 80 po. Remo siya sa Ito, Kuya Che, oh, tatlo, ano, 100 lang. Sweet wine. May mangustin. Tapos sa lubos sa mga po. Oh, bili tayo ng ice cream, mga ka-dragon. Tikman natin yung strawberry ice cream. Natikman na yung kanina na ate Gretchen, na ate Joanne. Tao? Masarap daw. Ano sarap kayo? Ha? Ano sarap? Kano isang ano cone, kuya? Ito po. 50 ito mo.
Oh, hinilamot to. Nakita ka na? Oh, mga ice cream, naghihilamot to. Kanino yung binayaran mo kay Papa? Ha? Ito po sa kanya. Kantiligaya ata. Lapit na kami. Sarap. Anong lasa ng green? Bili kami. Masarap. Ilan pa? Kaya pala mahal. Kanino bayad yun? Sa kanya. Ito po yung bayad sa kanya. Oh. Bayad po ng kanya. Sarap. Isa rin po sa akin. Masarap yan. Yung dalawa yan, kuya. Kaya pala mahal. Dali lang. Dali lang. Basta Ano po yung yung green avocado po yan? Avocado tsaka strawberry. Dali lang. Andun na rin sila. Ilan ba daw? Ito po sa akin. Tawagan na lang ako. Palamig. Ano pa? Ano, yung lamig na kami sa panahon na ganyan. Ice cream pa? Sarap. Masarap kasi. Isa rin sa akin. Sulit. Sulit yung 50 pesos. Pag nagamalan na eh. 50. 50 yan. Oh, 50 mo. Balik ko na. Sarap man eh, no? Mais. Agtuturist na tayo. 50. Nagngingi na guys, yung lakad tayo makan. Anong ano niyan? Cheese?